busugin natin ang sarili natin sa bagong kaalaman at simulan natin yan ngayon. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on the go player sa ngayong araw ay si Jonalyn. Si Jonalyn ay nasa grade 7. And ang favorite subject mo ay? Bakit favorite mo ang Filipino? Dahil natutunan ko kung mahalaga ng Pilipino. Okay, hindi tama yung sinasabi ni Jonalyn na sa Filipino subject, mas natututunan nating pahalagahan ang ating sariling wika. Diba? Tama? Totoo yan. Okay, so good luck sa Filipino subject. Start! O, di ba? O, Filipino ang pipiliin natin. So, Jonalyn, bumunot ka na ng iyong katan. Dito sa Filipino. Okay. Jonalyn, go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Alin sa mga sumusunod na ponemang suprasegmental ang tumutukoy sa saglit na pagtigil sa pagsasalita para mas maintindihan ang mensaheng nais ipabatid sa kausap? Letter A, Antala. B, diin. C, tono. Or letter D, haba. Ton. Letter C, tono. Ang tamang sagot, Jonalyn, ay letter A. Okay lang yan? Alam mo ba, ang antala ay ponemang isinisimbolo ng tuldok at kuwit. Halimbawa, hindi, siya ang umalis. So kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, meron ka naman prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Oh. Kahit hindi nakuha ang tamang sagot, at least busog ang ating kaalaman ngayong araw. Samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!